Derechahan ang usapan, pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Alas 6:44, kasama po natin po ngayong umaga na ito ang chairman po ng Samahan ng Industriya ng Agrikultura o SINAG. Pabati muna po natin po, Sir Rosendo. So, magandang umaga po at pagbati po ninyo. Yeah, Idol Mark, magandang umaga sa lahat. Opo, siguro po ang tatanungin na po natin po, Sir, kamusta na po ang industriya ng mga magsasaka, mga nasa agrikultura sa panahon pa rin po ngayon na nararanasan pa rin natin. Though ayaw natin tawaging krisis, pero parang kahalintulad na rin po Sir Rosendo. Yeah, so far, ang inaano natin is yung planting season pa rin ng bigas natin, no? Sa palay. Kasi Idol Mart, nakita naman natin yung fuel ang taas pa rin. And alangan magtanim yung mga magsasaka natin. Kaya hinintay nila yung rainy season mag-start. So yung planting season natin, dati kasi etong May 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 nagpupunla and dahil yung fuel dati nasa almost 48 pesos ang gastusin sa isang buwan sa 12 liters is around kung magtanim ng May around mga 17,000, pero ngayon yung fuel almost 80 plus ang kung magtatanim sila ngayon yung 30 days up to June ang gastusin around 30,000, kaya Grabe. kaya alangan sila magtanim so hintayin yung pag-ulan, yun ang nakikita natin yung June. So delayed tayo ng isang buwan na dahil yung mga ibang pwede na magtanim sana, nag-umpisa na. Pero Sir Rosendo, ano pwede maging epekto po nito sa kalakalan po sa merkado na ganitong madidelay pala ito pong pagtatanim po dahil po sa taas pa rin po ng petroleum products? Yeah, hopefully, yung sinasabi nilang El Nino hindi ganun katindi, no? So far naman, ang inventory natin ng bigas, wala naman problema ngayon. Pero of course, kung yung tuloy na hindi umulan by June, kasi yun ang gauge natin, itong June, no? Yung rainfall, kung kamusta. Kung yung rainfall by June is magkakaproblema, baka hindi magtanim pa yung mga magsasaka. Yun ang nakikita natin. Yun ang malaking problema na ma-encounter natin. Opo, so far ngayon, Sir Sendong, sa amin pong pag-iikot, medyo mura-mura pa yung ating pong bigas. Pero tama po yung sinabi po ninyo, pag magtutuloy-tuloy po ito pong mainit na panahon, epekto ng El Nino, siyempre maapektuhan yung mga irrigations natin, yung mga pananim natin. Ito po ay maaaring magkaroon po ng impact sa supply at presyuhan natin sa mga susunod na buwan, Sir Sendo. Yes, and ang isang problema rin is yung buying power ngayon, no? And secondly is yung delivery, na-disrupt yung delivery kasi yung cost of fuel to transport yung mga goods hindi nakakarating dun sa area. So yun ang isang challenge na nagagawa. And yung presyo ng gulay, kung makita mo, is yung cabbage nagkakaproblema. 2 pesos to 3 pesos na lang per kilo ang farm gate. No? So ang ginagawa nila, binibigay na lang sa tao. No? Kung makita mo yung nangyari sa Benguet. Yeah. So yun ang kung tatanim pa yung mga
nag-harvest ngayon. Yun ang isang challenge, di ba? Mhm. Pero with all of this, Sir Sendong, sa palagay niyo po ba, sapat itong mga hakbang po ng pamahalaan para tugunan po yung epekto po ng patuloy pa rin na krisis at yung El Nino, syempre, lalo na po sa mga irrigations po at ayuda, pati na po sa suporta po sa mga magsasaka? Yeah, dapat ang tingin ko lang, no, kung ibase natin sa ibang country tsaka compare natin dito sa atin. Mhm. Ang tinarget kasi ng Vietnam and kung bakit natin yung Thailand by March, nung March na nangyari, yung fuel talaga ang tinarget nila na hindi pinataas yung presyo. No? Ibig sabihin, kung titingnan natin compare yung Vietnam, from 47 pesos na fuel, umakyat lang ng 54. No? So yung impact ng fuel dun sa magsasaka and other hindi masyadong malaki yung impact. Hindi kagaya dito sa atin ang laki ng tinaas kagad almost nung March sa 100 pesos na tayo di ba? Correct. So ang impact talaga malaki ang problema natin at that time and itong April lalo na nagkaroon ng malaking problema. So yung target siguro ng economic team sana at that time is yung i-fix yung VAT sa collection ng 5 pesos kasi ang nangyari is lumaki yung collection ng VAT sa ating gobyerno, no? Almost 15 pesos ang na-reach ng collection pero hindi ito na-reflect doon sa atin magsasaka, mga consumer and yung etong mga gumagamit ng fuel. So sana at that time ang ginawa na lang is Phoenix yung VAT and tinanggal yung excise tax para hindi sumipa ng ganun kalaki yung fuel. So yun ang malaking problema pa rin natin yung fuel, no? And ang isang problema din natin ngayon is hindi natin alam kung magtatanim yung mga magsasaka kung hindi ma-fix yung presyo ng fuel. Opo, given this situation, Sir Sendong, itong uncertainty na ito, meron po ba kayong parang payo? Siyempre, kung nakikinig po ng ating pong economic team ng Pangulo, kung kayo po ang tatanungin, ano po ba yung pwedeng maging strategy po dito, lalo na sa usapin ng strategic importation ng mga produkto tulad ng bigas pa din? Yeah, dapat kasi dapat kung hindi nila ginalaw yung VAT and itong excise tax, mabilis yung pagbigay nila sa ayuda sa ating mga magsasaka. Ibig sabihin, na-release sana kagad yung pondo na ibibigay sa magsasaka. Ang problema, hindi rin nila na-release yun. So parang na-collect na nila yung buwis and na-collect na nila yung tariff pero hindi napupunta sa atin mga magsasaka. So wait and see din ng mga magsasaka para tingnan kung paano gagawin nila. Opo. Dito po sa mga produkto po natin po sa poultry products, parang malaki rin po bang epekto po nitong El Nino at kailangan po ng suporta po ng ating pong gobyerno, lalo po yung itlog, Sir Sendong? Yeah, apektado pero ang problema is yung market din nagkakaproblema dun sa market, yung buying price ngayon hirap. So yung pressure down yung farm gate price, ang nangyayari is bumaba pa yung farm gate compared dun sa time na wala tayong problema sa fuel. So
ang tingin natin is maraming mga poultry kasi yung mga naggumagamit ng gas. Kasi yung tunnel ventilated, gumagamit yan ng LPG, no? Para at least yung maliit na chicken kasi pagka lumalaki, ginagamit mo yan gumagamit ka ng LPG para yung init dun sa loob ng tunnel ventilated So, yun, apektado rin. So, ang tingin natin kung yung mga iba huminto, no? Huminto na mag-alaga, doon magbiglang magsa-search yung presyo ng chicken. Yun ang isang nakikita natin. And yung sa egg naman, kung nagbawas yung nag-aalaga ng egg, magkakaproblema rin tayo by 2 months from now. With all of this, Sir Sendong, ano po yung parang na pinaka-critical na talagang dapat bantayan ng pamahalaan at ng ating mga mamimili, mga consumer natin, Sir Sendong, sa mga darating na buwan na pwedeng maging mas malaking apektado dito sa ating pong industriya ng agrikultura? Kung mag-collapse yung pagtanim, pag-alaga ng ating local racer, pagkakaproblema yan, no? So, yun ang dapat na tingnan mabuti ng gobyerno para at least hindi mag-surrender ang ating industriya, local industry. Engineer Rosendo So, ang chairman po ng Samahan ng Industriya ng Agrikultura o SINAG. Maraming salamat po, Sir Sendong, and God bless po. Thank you, Idol Mart. Magandang umaga. Impormasyon, intriga, issue. Eye for an eye.